Kumusta po kayo? Nandito na naman po tayo para mag-decode na naman ng isang literary piece, ano? At I'm sure na this time pati po kayo ay magugulat sa ating i-debunk, pabubulaanan, kung debunk, decode, or ating bibigyan ng susi, itong ibig sabihin ng kantang ito. I'm sure familiar po tayong lahat sa kantang ito at ito po ay kinukonsider ng karamihan ng tao sa mundo bilang isang love song. Yan. Atin pong ipe-play ng konti para inyong marinig. Yan. So, ito po ay sinulat ni David You Gates sheltered at me from marami pong tao ang nagsasabi na kept me or warm, nag-iisip na siya po ay isang kept me love song. Pero it comes from the horse's mouth, straight from the You horse's mouth, gave my na life hindi to po talaga me, ito love song. Kung mapapansin mo set po me yung mga free, lyrics ay set me free. at nanamnamin mo taliwas po sa isang The love finest song. Bagamat years ito po I ay tungkol ever sa pag-ibig, knew. pero ito po ay hindi tungkol sa pag-ibig ng isang lalaki sa kanyang iniiro. Pause po muna natin, ano? So yan. Ang sabi po ni David Gates mismo, ito po ay isinulat niya para sa kanyang ama. Na namayapa na, no? Kaya kung iisipin mo at lilimilimiin mo, yung mga lyrics ay para sa kanyang ama. Bagamat alam niyang hindi po ito magkiklik kung ito ay para sa kanyang ama. Yung ganun nga ang magiging perception ng tao. So ginawa niyang tunog na parang love song. So atin pong himay-himayin without any further ado. This is Sir R Squared. Hihimay-himayin po natin, ano? Ang ating literary arts piece na Everything I Own, written by David Gates. Yan. You sheltered me from harm. Yung una pong linya, you sheltered me from harm. O syempre, tatay niya ngayon, so siya yung nag-sheltered sa kanya from harm. 'Di ba? Ang mga magulang ay, lalo na't yung ama, ay siya mag-ensure na ang pamilya niya ay nasa mabuting kalagayan, away from harm, no? Kept me warm, Hmm. Kept kept me me warm. warm. Yung kept me warm na yan, ay may kaugnayan po yan sa pagsusulat ng, syempre yung meter po natin, alam naman po ng mga literary writer yan. Yung para po magkaroon ng rhyme, ay you kept me warm, kaya niya lang inulit, ano? Para lang po dun sa magkaroon ng harmony at saka magkaroon po ng rhyme yung ating meter. Okay. You sheltered me from harm, ikaw ang nagbigay ng shelter sa akin at ikaw ang kumbaga sa sisiwi ikaw yung nagbigay ng init sa akin ano upang ako'y mabuhay. You gave my life to me. O dito po unti-unti nang luminaw na talagang ito po ay hindi para sa kanyang nililiyag kasi wala namang girlfriend o asawa na nagbigay ng buhay sa iyo. You gave my life to me. Ikaw ang nagbigay ng buhay. You gave my life to me. Ikaw ang nagbigay ng buhay sa akin. No? Set Set me me free. free, Ayan. set me free. Ayan. So, ma-appreciate po natin, ano? The finest years I ever knew. The finest years I ever knew. Ang pinakamagagandang taon na aking naranasan. For all the years I had with you. Were all the years I had with you. Siyempre, pagka nasa pangangalaga ka ng iyong ama, yung lahat ng provision, lahat ng pangaral, lahat ng to keep you warm and to give life and to give shelter to you, ay ibibigay sa'yo, no? So, yan po yung were all the years I had with you. And I would give anything I own. And I would give anything I own. So, ito naman, si David Gates na yung kumakanta, no? Dahil wala na nga yung tatay niya, ang sabi niya, ibibigay ko ang lahat ng meron ako. Kasi nga,
gusto niyang makabawi sa kanyang ama. Give up my life, my heart, my home. Would give up my life, my heart, my home. So yan bibigay niya ang kanyang buhay, ang kanyang puso, at ang kanyang tahanan. Iba po yung home, iba po yung house, Ang kanyang tahanan, buong tahanan ay iaalay niya sa kanyang mga magulang, sa kanyang magulang. Partikular po ito sa kanyang father. Siya po ang pinag-aalayan ni David Gates. I would give everything I own Yan. just to have you back again. Just to have you back again, kasi nga nawala na, So yan po yung kung hindi mo po talaga naiintindihan yung pinaghuhugutan ng writer, maliligaw ka Parang pwede mo siyang kantahin sa harana na hindi naman pala yun ang ibig sabihin, Pero pwede rin naman i-interpret ng ganon. Kaya lang taliwas po, taliwas. You taught me how to love. Tinuruan mo ako kung papaanong magmahal. O syempre, sino ba magtuturo sa mga anak natin kung hindi tayo? Sa pamamagitan ng pagpapakita natin. Halimbawa, ikaw ay nagiging mapagbigay sa mga pulubi, ikaw ay nagiging matulungin sa ibang tao, sa iyong magulang, ikaw ay mapagmahal na asawa, pinakikita mo sa iyong anak. So, yun ang pagtuturo. You taught me how to love, kung paano magmahal. What's up? What it's up? What it's of, ano ba yung tunay na meaning ng pagmamahal? Hindi naman po lahat ng halimbawa ikaw ay sinisita, ay hindi ka na mahal at ikaw ay pinagagalitan, hindi ka na mahal. Kumbaga, ikaw ang nagturo sa akin ng totoong meaning ng pagmamahal. Yan ang ibig niyan sabihin. You never said too much, but still you showed. Wala kang masyadong maraming sinasabi. You never said too much, but still you showed the way. Okay? Pero ipinakita mo. Paano niya ipinakita o paano niya itinuro? Ito yung kasunod. And I knew. Nakita ko yon from watching you. Sa pag-o-observe. So, tayo po, mga nakikita natin sabi nga ng mga Pilipino, kung ano nakikita sa matanda, yun ang gagayahin ng mga bata. So, kung gusto mo ang mga bata ay maging matino, maging matino rin dapat yung mga matatanda. So, from watching you, Pero pag ang pinakikita mo, katulad nga po natin, sa nation building, tayo po, lalo na sa academe, tinuturo po natin sa ating mga kabataan ay ang pagiging matapat, no cheating, So, kailangan po isa sa buhay natin. Ganon din sa mga magulang, You never said too much. Mas mabuti pa nga huwag ka na lang magsalita, Gawin mo na lang dahil nakikita ng mga bata yung ating ginagawa. Ayan po yung sinasabi ni David Gates. Nobody else could ever know. Walang sino man ang makakaalam. O nobody else could ever know. Walang sino man ang maaaring makaalam ng Part of me that can't let. part of me, ng bahagi sa akin ng hindi naman mawawala. Bakit? Kasi nga, siya yung tatay, di nakikitang lumalaki. The part of me that can't let go. Walang sino man ang makakaalam. Nobody else could ever know the part of me that can't let go. Because bukod sa yung kanyang DNA, nandoon, yung pang na ano niya pa, tawag dito, nai-imbibe niya pa yung mga nakikita niya sa kanyang magulang. So sana maliwanag na po yung debunking po natin yan, Taliwas po kasi pagka sa babae natin iaalay yan. Yan po ay iniaalay niya sa kanyang father.
go, and I would give Anything anything I I own. own. Give up my life, my heart, my home. I would give Everything everything I I own. own Just to just to have have you you back back again. No? again. Just to have you back again. Ibig sabihin ay wala na nga po kasi. No? So, ibig sabihin nangungulila siya nung kinanta niya yan. Siguro nami-miss niya sometimes nung namatay yung tatay niya. Maybe 1 year, 2 years. So, hindi niya na po na i-elaborate dun sa concert na napanood ko naman po sa YouTube nung sinabi niya yon, ano? Is there someone you Ito ang know? tumatak pang isa, no? Eh, yun talaga. Is there someone you know? Meron ka bang nakikilalang sino man? Oo, You're loving them you're loving them so na mahal mo. Meron ka bang kilala na mahal mo? so, but taking them all for granted. Pero nate-take for granted mo, no? Taking them all for granted. So, yan po ang tendency, no? Yung mga matatanda natin, o yung mga magulang natin, kapag nagsasabi sa atin, lalo na tayo ay bago-bago pa lang nakakadiscover ng buhay, minamasama pa natin or tinetake for granted. And worse, masama pa yung nagiging ibig sabihin, ano? Taking them all for granted. Is there someone you know, you're loving them so, pero tinetake for granted, no? You may lose You may lose them one day. Yun ang pinaghuhugutan niya, no, ni David Gates. Kasi nung nawala na, no, you may lose them one day. them one day. Someone Someone takes them, takes them tinake away na siya ni Lord. Someone takes them away. away, and they don't Hear the hear the words. words you love. And they don't hear the words you long to say. Ibig sabihin, hindi niya na maririnig, hindi na nila maririnig ang mga salitang gusto mong sabihin sa kanila. So, ibig sabihin dito ni David Gates, ay sabihin mo na hanggat, or ipadaman mo na hanggat may oras pa, no? To say, Na I would I give would give anything. anything I own. Give up Give my up my life, life, my heart, my my home. home. I I would would give give anything. everything I own just to have you Tuk tuk back back again. again. Ayun, ano, inulit lamang po yung refrain. So, I would give tunog nga naman eh, love song, ano, kung iisipin mo, love song. Pero kung lalaliman mo, taliwas po talaga eh, no? Is there someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the words you long to say. So talaga, parang gusto ko na tuloy kunin yung gitara eh. Anyways, ano lang po tayo, literary arts appreciation. Nami-miss ko yung UE days ko with Sir Gamboa. Ayan. So yan po, no? Just to touch you Once again. O, doon po tinapos, ano? Ay hindi na po niya mahihipo, hindi niya na po makakasama yung kanyang mahal sa buhay. Kaya ito po ay bilang paalala, no, doon sa ating mga kabataan, sa akin naman mga anak, wala naman po akong problema, no. Pero sa mga kabataan po natin, sa lahat, pang particular na po, ano. So, yun pong kantang ito ay para sa mga magulang. Hindi lamang po sana sa tatay, pati sa nanay, ano. So, kami po, so far naman ay wala naman po kaming problema sa aming mga bata at sila naman po ay mga lumaking mabubuti at hindi naman po nila nakakalimutan yung kanilang mga
roots, ano, yung kanilang mga pinanggalingan. Bagamat ito po ay panawagan sa ibang mga nakakalimot, may tendency po kasi talaga ang mga anak, lalo na ngayon, iba na po ang ransa ng mga kabataan ngayon, ay mapapansin mo kahit na halimbawa ay nag-aaral pa o nasa puder pa ng mga magulang ay talagang medyo rebellious na, no? Medyo nagre-rebelde, medyo. So ito pong kanta ni David Gates na ito ay maging silbing paalala po sa atin at ito po ay hindi po ito tungkol sa pag-ibig, kung hindi tungkol po ito sa pagmamahal or parang may pagsisisi, no? Siya na may mga pagkakataon na nabaliwala niya yung kanyang tatay. Pero ngayon, ibibigay niya lahat just to touch you once again, just to have you once again. Pero wala na. Huli na ang lahat. No? So, yun lamang po ang ating I hope, no? Nabibigla po kayo, no? Kaya nga po itong napili kong i-decode at i-debunk dahil, ay, ganun pala yun, ano? And, sa next slide po natin, just to show the authenticity and the veracity of what I am saying, isi-share ko po sa inyo yung video ni David Gates na yun talagang kantang yun ay para po sa kanyang tatay. And then may mga inano po ako, may mga ni-research pa rin po ako sa song interpretation na talagang yun naman po talaga. So I hope nadagdagan na naman po tayo ng another kaalaman sa tinatawag po nating literary arts appreciation. 3 na po yung malalim natin na nadidibang. Yung Skyline Pigyon, yun pong tawag dito. Goodbye Yellow Brick Road at ito, mga classics po yan. So hanggang sa muli po, ito po ang inyong Sir R. Squared na nagsasabing ingat lagi, kain dami, at tulog aga. To God be the glory. This song I'm going to play for you probably provided the most difficult lyric challenge I ever had. I wanted to write a song in memory of my father, who had passed away several years before, and yet I didn't want the lyric to mean quite the same thing, you know, to everybody listening on the radio. So I thought, let me just come up with something that's kind of like a good love song, a romantic song, but have this extra meaning for me that I wanted to write for my dad, because he was a super guy and got me started in music. And when you listen, the meaning is quite different than you may have originally thought. So see what you think. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever knew were all the years I had with you, and I would give anything I own. I'd give up my life, my heart, my home. Yes, I would give everything I own just to have you back again. You taught me how to love, what it's all, what it's all. You never said too much, but still you showed the way, and I knew from watching you nobody else could ever know the part of me that can't let go. And I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. Yes, I would give everything I own just to have you back again.
Is there someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted? You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the words you long to say. Well, I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. Yes, I would give anything I own just to have you back again, just to touch you once again. Thank you. Sure appreciate it. David Gates. Thank you guys very much. Thank you, Billy. Hey, buddy.